Alright guys, good morning. It's already 4:50 in the morning and dito na kami sa meeting place ng kaibigan ko yung aga. Ando pa siya sa labas bumibili ng gasolina and medyo kulang tayo tulog ngayon. Today is Sunday, October 11. Sa 12:00 na ako nakauwi ng bahay, nag-prepare pa ng mga gamit ko and nagising siguro mga 3:30 na umaga sa first alarm ng phone. Pupunta kami sa isang spot na sana ako yung kaibigan mo ng maraming barakuda. Yes, sana suotin. Peace and blessing you guys. Mga lalaot. Ingat po tayo. Good luck and nice. Dala. Dako nga pong gagamitin. Dako lanay. Ikan sulit. Gas. Amuhan. Nagago ba ano? Wala mo talaga na sulog. Isda din eh. Nice fish on agad. Sinamudumi. Oh yeah. Oh. Ay, ito tribali. Barakuda. Uy, barakuda. Anong ganso? Ganso. Ay, pagkatig oh. Alam mo. Thank you Lord. Thank you. Ay, naadim balbag. Ayun. Uy. Kaganda mo itong place na daw nagawas. Nice. Nice cuts. Ay, madasugot nga di. A few moments later. Ayaw, puputol yung lure. Nice. Nasa ilalim ng boat. Ano ka? Tingnan niya. Malapit nang matanggal yung ano. Lord. Anak kong lure. Linya na kadantiyan. Anhok. Hindi rin natutin sa sisirang lahat lo. Excited ka. So, kanina narani na. Ano mo yung nagsisingsiring ng barakuda? Pating ka na. Baga kayo pating ang barakuda na. Kasi excited ka. Thank you Lord. Lord. Naimbis na mga ako na kung kakagtun. Ayaw pagkagtanim ina. Weeds. Talibungan na natin to ano. Trash. Sako. Grabe mga tao dito.
Hindi siya maabot ng tides. Punta, malayo. Ayun na. Sabi ng kasama ko, balik na daw kami. Pero, nandito na ako. Susulit ko na yung area na to. Nakapunta ako dito once pero wala kaming nakuha. Yung iba yung tide level, yung level ng tubig. This time, it is super low tide. So, gaya ng sabi ng kaibigan ko na ano, si Dexter Tangko. Fish on. Isda pala to. Wow, nice. Sa isang cast. Yan yung sinabi nga ng kaibigan ko na si Dexter Tangko during October, yung ano, yung mga low tide med, yung pinakamababa. Okay, lumipat tayo ng area. Nakuha ka tayo ng isda. Yan, good size lapu-lapu. Okay, kunan ko muna ng picture to. Isang beses lang. I rarely took photos of fish that I'm catching kapag maganda yung kagatan. Wow, gas-gas yung ano, yung leader natin. Okay, yung lure. Yan, kagatin mo yan. Sarap. Kulapuhon pero tingagan. Ha? Damot tingin din eh. Tingagan na din eh. Uy! Kagta! Yung sinunod la. Kunanulat ng isda ah. Nice! Grabe! Ano isda? Tingag? Barracuda. I will go there. I will go there. Feeling Princeton Diana. Hey, mana do Mr. Barracuda. After 2 strikes. Okay. So, kalma muna ako. So fascinated with what I am seeing. With what I am seeing right in front of me. Sige natin yung isang camera. Papakita natin yung spot. Sobrang ganda. I hope this area will be protected soon. Okay, so andun yung kasama natin si Mano Domi. Dito tayo sa ano, area na to. And yes, ang ganda. Yan. So you can see that corals. By the way, hindi ako dumaan sa ano ha. Pumunta ka dito, dumaan ako sa pinakamalapit na pwedeng pag-exitan, pagpasukan papunta sa coral areas na to. Okay. So will be my casting area for the next few minutes, and then babalik tayo dun sa sandy areas. Ito sa yung ilalim.
Good size. Wow, pula po. Uy, sinuka ng ano. Mabuto kayo gusto na to. Ang ganituan na sa bukuan. Laro. Ang laki. Thank you, Lord. Okay, so last spot na Una lang ito. pipishingan namin. So kami umuwi. And mamaya shoutout ako. Message sa mga subscribers ko. Nice. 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 Grabe. First cast. Oh. Grabe. Purot na kong believe da. Balhin na po. Kaya niya magpusog. Kapag kinaragay balitaw ni mo. Kita daw timok bagay nito ya. Tultugan alat ng paun. Timpaun, tultog ah. Fish on. Woo! Fish on. Woo! Fish on. Woo! Full! Ah! Wa! Putod! Sinumpayan! Ay! Yung kasama natin mag-overeat na natin, nakakama-plugs na. Na wala pa kaming na pa-follow up dito. Isa pa lang yung nalaland namin. Isang lure yung nalaga sa akin. Kaya swimming muna kami kasi nag-overheat na yung katawan namin. A few moments later. Jellyfish. Ang jellyfish. Ang kuwan ini. Ang Ano pati yung short ko? putik. Man. Nasa yung pagkada kong sa labay. May kunurit na yawan na kuwan. Kunwaray. Bye-bye. Dadakan ako. Mano. Meron mo la, usala. Hotel. Ano sa lang, palayo-layo ito. O di po, di man. Ano? Ngara-ngara. Pausa ko sa labay din ng klase. Pahinga muna kami. It's already 11:30. Meron na kayong magandang huli pero yan nga, mas marami yung nakakawala. Isang lure yung na-donate ko, hinagawang barakuda. And
Pero pag natapos siya mag-FG, balik ulit sa kami sa casting. Medyo mainit na, so kami nag-prepare sa. And habang nag-FG siya, magsha-shoutout muna ako. More than 100 to lahat. Sana maubos ko. Okay, shout out kay El Bimboy Atonte or alias Banghutin, Sir Roger, Brother Randy Glass, sa misis ko si Josian, kay paring Frank Martia Salvador, kay Poppy Eswald, kay Engineer Michael De Varas Estorninos, kay Carlo Francisco Monreal, sa kaibigan kong si Chumpong, si Ted Dinunangan, kay Pakar, kay Master Arman Abelia na Sinopa, kay Father Ryan Lopez, kay Bro Mike Velasco, Sir Aris Sinidoza, Michael J. Uy of Calbayog, Joselito Rodrigo Sevilla of Palumpon Anglers Club, Pagi Estrella of Hinundayan Anglers Club, Jason Munoz, Gary Way of, nakalimutan kong tackle shop nito, kay Bokyo, kay paring Bokyo, kay Ralph Isuso, kay Sir Leo Orota, at kay Master Rama Maraon ng Southern Leyte Anglers Club. Okay, page 2. Haba nito. Kay Angler Mon De Paz Garcia ng Dulag, Shin Rimando Labatos, kay Shin, kay Master Jericho Tolentino, kay Sir Noel Mesias, hindi ko alam yung sunod, Chinese, kay Master Arman, kay Sir Arman Constantino from Spain, Pittsburgh, Menorca, pagkabali, Sibuyan Angler, Jojo Angling, Paul Kirby, Kabiwas Philippines, Jeward Hulagno from Zamboanga, Ryan Gamay Casenas, kay paring John Peter, BT Paulo, Harold Miranda, Jimwell Laca from Australia, Don Lopez, JR Placido, kay Brother Francis Ramilahon of Dibant, John Lloyd Amos of Borongan City Fishers Club, John Rosain, John Russia, Jason Rim, Ian Francis Logatok, Macmac Romero, TJ Rivera bro, ito na yung shoutout mo, Espino Dennis Intat, kay Kit Lumel Topacio Escudero, Gerard Talyada brother, kumusta dyan, kay Master Ferds Pereira, mga idol ko to si Gerald tsaka si Master Ferds Pereira. Okay, next page, more than 100 to. Kay Melvin King, kay R.A. Sainz Kimbo of New York, kay Raul Miking of Southern Leyte English Club, Tigoy Elijah ang Tacloban, Sunny Montanos, kay Sir Alexander de la Cruz, maraming salamat sir, Aljun Leyte Consigna, Picos Pilipinas yata to, kay Sir Michael Tagalogo ng dati sa Mount Magic, ngayon nasa Bukol ANS facility, Marjon Ferrer Adan, Marjon, Jem Angler, kay paring Jimboy Kumain, Roderick Laudenio of Laujico Fishing, kay Brex, ingat dyan sa Cebu, kay Amboyan, Kodiming Channel, hindi ko alam, parang ano to, Exan Camacho, kay Cap Che Mabansag, Carlo, Giovanni Labora, Palo, Brother Arnel sa Monte, nasa USA ngayon, sa classmate kong si RJ Borinaga, shout out sa RR Mix Vlog, kay Kim Benedict Agdati na nasa Papua New Guinea, Gab Tiopes, hello bro, salamat sa pagtulong, kay Sir Marlon Isip, kay C. James Ipulya, isang vlogger din, fish vlogger, Michael Andrew de la Cruz, Nova Benitez Gainsan o Bacolod yata ito, or Dumaguete, kay Brother Axel Ace, yung matinik na angler dyan sa Manila, ewan ko saan lugar dyan,
kay Hoteri. Okay, tapos sa si Sir Joselito, kay Ma'am Rachel Coble of Miss Mami Mingwit channel, kay Ma'am Nicasia Makalalad, June Pam, sir, yung shoutout mo. Alfred T. Holland Garcia, Welmer Alindao, kay Dodong, Clarence RB Core, Sir Danny Carpo ng ng Manila Tower Powerhouse, o sa Radar Facility Powerhouse ng Manila International Airport, kay Jiki Jinri Chris Pastor, kay paring Gilbert Aldrin Dindin Hernandez, kay Brother Kit kay Kit ng si Bara Tackle Shop, Dubisit Shop sa Tacloban, Jomar Dugundong Alibangbang, mahirap maging mahirap, kay classmate Astrid Sibilia, kay Late Night Dogtooth Tuna Angler, kay Kuya Lito Debio, sa classmate kong si Jennifer Rochstel Orzal, classmate kong si Jern, si Ronjon Ninyo Mercader, Brother Jeff Wick sa Auntie Lenore ko na nasa Canada ngayon, kay Brother Benson Didasi Gianan Limar, Eric Real Baliwag na nandito na nasa Alaska, Aljun Utpa Baliwag, nagsunod lang yung dalawa, nagsunod agad, kay Mr. Maui Pahares Axel, at saka kay JR Kazirico. Shoutout sa mga tackle shops na nakakilala sa akin dito sa Tacloban, and sa Tacloban City Anglers Club, San Juanico Anglers Club, Borongan City Anglers Club, sa page ni J-Boy Pacific Trans Fishing, and ano pa ba, Eastern Visayas Association of Eastern Visayas Anglers Federation, Southern Leyte Anglers Club, yun. Kay Joff Angela ng Maribok Anglers, Boneless Katang ng Kabadbaran Hookers, saka si Pong paibay pa yung pangalan ni Sir Sarge, salamat. Okay, so dito tayo sa casting. Hindi yung kasama ko sa casting na, si lalong lalo na sa kasama ko yun, kasama ko sa pag nagbo-boat fishing kami, si Mano Doms Gadi ng Tacloban City Anglers Club. Ang swerte niya, ang dami ng huli na ngayon. Okay, let's go fishing. Be right back. Uwian time. Hindi naman sama yung huli namin. Meron din numbers, meron din size. Ay, quantity and quality. Tama. Ano sa ka dito yung kuha mo? Ada pa. Mitig. Ito. Yan, sample. Hindi na. Naluto natin. Ito rito. Ito pa ba? Tama kayo magtutuwa. Hindi nagating magtutuwa. Okay, yan yung huli namin today. Wow! Ito champion ni Marlo. Yup! Okay, so that's it. So wrap. Okay. Uwi na kami. Headlines. Champion natin si Marlo. The dark, the atmosphere, you hold my heart, you break these fears, 'cause you